Run. Bihis mode muna tayo. Oops. Censored. Rated SPG. Jogging tayo ngayon. Kaya lang natin nagpanata. Kaya ganito nakabihis tayong formal. Ito na yung pinaka-simpleng exercise ang jogging. Basta tayo. Slow. Yan yung chikit kong kaedad ko. Diba? Sinong mas mukhang bata sa amin? Yan. Ito yung tinatawag naming oval dito sa amin. Sabado linggo, marami nagja-jogging dito. Usapan namin ni paring Christian, magja-jogging kami. Kaso mukhang wala pa siya. Dahil napuyat. Alamang, tulog pa yun si paring Christian. Brother Christian. Brody! Yan. Jogging tayo. Stretching muna tayo. Bago tayong jogging, ito pala yung daan. Okay? Tatadong bihira lang ako dito. Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. A shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. Ito nga palang gamit ko sapatos, Brooks. Di ganun kilala dito sa Pilipinas itong brand na to, pero pagkagamit ko nito napakagandang gamitin. At lakas ng brake, ay naka Brembo brakes ata to kaya masyadong makapit. Tara na, jogging na tayo bago pa halong mag-init ang araw. So dito lalabas tayo dito sa oval para hindi naman tayo pa ulit-ulit na umiikot dito. Labas tayo. Happy. Guide ko kayo. Tour ko kayo sa aming bayan. Oops. Labas tayo. Hindi ko lang. Sorry. Ay. Ito ang East Central Elementary School. Ito ang aming munisipyo. Ngayon, nandito yung mga hat mama, mga wannabes. Saan pa yan? Ang colored sila nanay. At ito ang tennis court dati. Ngayon burado na yung tindura. Hindi ako nagka-tennis noon, mga way back 2010, 2011. Ang aming fire station. At ito ay ang West Central Elementary School. Saan ako kumraduin ng elementary. Then ako na grade 6. Then kami nagkakilala ni Brother Christian at ni Sister Josephine, si Maring Josephine. Maring Josephine, pagka kayo nakaluwag-luwag yan alam na. Qatar, senior high ng Asasafa Archdiocese School. Kasi hindi ko na yan naabutan dahil hindi naman ako naabutan ng K-12. Hindi ko naranasan yung senior high.
Yan ang school ko, nung high school. Archdiocese School. Marami din akong memories dyan. School na yan. First year to fourth year, din ako nag-aaral. At yun, parang hinihingal na ako. At ang Hall of Justice, ang library, yung ninanakawan kong ba. Di pa ganun develop tong bayan namin. Kasi ito naman kasi ang pinakadulong bayan ng Pangasinan dito sa norte. Ito ang aming old municipal hall. San Fabian Bird Home. At ang aming police station. Hindi na ako mamaya. Lagi mo eh, kapayos. Ang pagdating. Very good. Oh. Mga talented talaga ng mga aso dito sa San Fabian. Dito ako nagtitraining dati. Mga bandang high school ako. Ang palakas nito, mga ladder. Wala. Bilit na pat na bis. Bis na pa. Dati dahil medyo flexible pa ako noon, ito ginagawa ko. Tapos bend knees. Sana tumas yung sipa mo. Bila. At paano kaya ko pa rin. At dekada na akong tumigil. Okay. Hello, doggy. Ano lang, coach. Come on, here. Look. Up to it. Here, come on. Walang trainer. Do it. Go. Magaling ng trainer nila. Yan. Bye. Ayoko. Ito lang ang wannabes ng San Fabian. May edad na mga mamis. Yan. Yung mga taga San Fabian o mga karating bayan, pwede kayong join sa kanila para mapag-exercise kayo. Good for your health din naman. Dahil natin ngayon yung aking elementary school. Elementary. Nabilang siya ng West Central kasi ako gumraduate ng elementary ng grade 6. Ito, ang Marian School. Dito ako nag-preschool hanggang grade 5. Ang memories dito. Hanggang nung grade 5 kami, umabot kami ng 4 na lang kami. Dahil nga nag-transfer ako at transfer sa akong classmate. Dalawa na lang silang gumraduate ng grade 6. Oh yeah! Kung hindi ako lumipat first honorable mention sana ako. Sayang. Moving na tayo ngayon. Halos takbo na talaga. Halos na tinggal na lang itong truck. Tayo sa oval. Sarap magpapawis kasi hindi pa nag-jogging dyan.
At nangangarap din magpapawis o magpapayat. Umpisahan nyo na ngayon. Dahil ngayon na yung araw ng pagbabago. Malay nyo, sa pagja-jogging nyo, magka-jowa kayo. Ba? Dito nyo mahanap ang inyong forever. Kaso, lang mahanap na forever dito. Ako na lang mag-isa. Ayun. Hindi muna tayo sirani ko kasi wala tayong sinira ngayon. Kundi pawis niko tayo ngayon. Yan, pawis niko vlog. Ito na tayo ngayon sa yan. Uwi na tayo. Uwi na tayo ngayon. Dahil yan na. Ito na. May pawisan ako kasi sagli lang. Pero mga 10 minutes na o 15 minutes ako tumakbo. Pero okay na. Pwede na rin. Lalo na sa mga kakaumpis lang. Ang importante, nagpawisan ka, masaya ka. At yan, papunta na sa healthy life. Okay? Dito na tayo ngayon. Good. Pawin na po tayo. Dito lang kalapit sa amin tong pinakabayan, pinaka-plaza. Yan lang oh. Ito, Petron, 7-Eleven, yung aking Nick's Kitchenette. Ang pangalan sa akin Nick's kasi kaya angkinin ko na lang sa akin yan. Ayun na, park na tayo. May mga gamit. Ay lalabas kasi walang tanda. Ayan, ito ang parkingan ni Chinchan. May babanggain siyang generator, okay? Ayan, nakalinis ko lang kahapon. At nirepair ko na rin. Palit akong jettings ng kanyang carburetor. Medyo kinakapos siya, medyo nasasakal. Kaya palit tayo jettings na mas mataas. Ito lang yung stock no 5K jettings. Ayun, ganda ng result. Parang bago, nakasbilis. Kaya nang may pagtapatan ulit sa mga baguhang sakyan. Kaya kumanda kayo mga baguhan. Kaya itong kaedad kong ito na sasakyan, kaya sabihin nyo ng pang junk shop na o tatapon na, babasura na, ay pakinabang pa rin naman. Ang dami na rin sumakay dyan. At ayun, pinagpawisan dahil walang aircon. Kaya tingin ko unforgettable moment din sa kanila na makasakay sa aking sasakyan. Pero diyan talagang buhay. Wala naman ako ibang pwedeng pagparkan dyan. Okay, na lang. At di tayo sirani ko ngayon.